Paano magpainit sa microwave? Ganito lang siya. First tips, kunin to siya. Isaksak. Yan, isaksak. I-on. Tapos, balik ka dito sa number kung ilang minutes. Ilalagay natin 1 minute. 1 minute. And, start. 1 minute siya. Ilagay ko na siya sa 1 minute. And, start. Hintayin natin siya matapos. One minute. Pwede siya pang popcorn, potato, fresh vegetable. O gusto mong magpainit ng kape, dito siya. Yan, finish. And, yan mo na siya. Tas, pindutin mo lang to siya. Open na siya. Yan. Open. Tas, see? Napakainit niya. 1 minute lang yung ginagay ko. Easy lang siya gamitin, guys. And, para safe tayo. Para safe, i-off at onin. Ibalik sa dati. Yan lang siya. Easy to use. Thank you, guys.